Hello guys! Welcome back ulit sa ating panibagong video. Gusto nyo po ba ng legit paying app na kung saan ay kikita kayo ng libreng Bitcoins, Ethereum or Litecoins every 5 minutes at auto withdrawal sa crypto wallet ninyo at magsasagawa din po tayo ng live withdrawal ngayon. Yes guys! Kada magkiklaim po kayo dito, every 5 minutes, ang makukuha nyo na libreng Bitcoin sa app na ito ay diretsong papasok sa wallet ninyo. At ang maganda pa dito, libre po ito at no investment needed. At legit po ito at hindi clickbait. Kung gusto nyo po, just keep on watching. Pero bago po tayo magsimula, kagaya ng dati, ay pipiliin lang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways noong nakaraang video. So ayan po ang latest video natin. Kunin lamang po natin ang URL. Punta po tayo dito kay browser, kay YouTube comment picker para live po nating pipiliin ang mga mananalo. Ilagay lamang po natin ang URL dito. Ilagay po natin ang mystery keyword. Hashtag road to 4K. Get YouTube comments. Base po dito, mayroon pong 35 na qualified comments. So piliin na po natin ang ating first lucky winner. Congrats sa iyo, Fatty Heart. Ikaw po ang ating first lucky winner. Para naman po sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Ganado Channel. Ikaw po ang ating second lucky winner. Para naman po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Emeline Bao. Ikaw po ang ating third lucky winner. Congrats po sa inyo. At para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag SolidMatthewTV para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa ating free load giveaway sa susunod na video. At kung bago naman po kayo sa channel na ito, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bagong video na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng Bitcoins, Litecoins, Ethereum, at Gcash money. At may chance pa po kayong manalo sa ating free load giveaways sa 3 lucky winners kada upload natin ng video. And for today's video po, magsasagawa tayo ng actual withdrawal at dalawang apps po ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ay legit paying po ang mga ito. At ang unang legit paying app na tinutukoy ko po ay walang iba kundi si faucet na kung saan dito po hindi nyo kailangang mag-register. Ilalagay ko na lamang po ang link sa description sa ibaba, i-click nyo lamang po iyon at i-download ito at dadalhin na po kayo dito. Dito po kikita kayo ng libreng Litecoin or Ethereum. At ang maganda po dito, sasagot lamang po kayo ng isang simpleng CAPTCHA every 5 minutes at makaka-receive na po kayo ng libreng Litecoin or Ethereum. At ang maganda po ay hindi napapasok ang na-claim ninyo sa app na ito dahil ang kiniklaim nyo po ay didiretso na sa wallet ninyo. Yes po, ganun po siya kaganda. And ganito lamang po siya laruin. Halimbawa po ito sa Litecoin. Ayan po. Sagutin nyo lamang po itong CAPTCHA. Yan po. Tapos po sagutin natin yan. 1, 7, 3, 2. Mali po. Gago! 1, 7, 2, 3. Ayan po, maghintay lamang po tayo ng ilang seconds lamang at automatic na po itong papasok sa wallet natin. Ayun po, get reward. Ayun po, naka-receive na po ako ng 70 Satoshi. At ang 70 Satoshi ko po ay direct na pong pumasok sa Faucet Pay wallet ko. Ganun lamang pong kadaling kumita dito. Every 5 minutes po, makakapag-claim tayo dito ng libreng Litecoin or Ethereum.
Ngayon po, ganito po pala, kapag magki-claim po kayo ng Litecoin, ayun po, ilagay nyo po dito ang Faucet Pay wallet address ninyo. Dahil sa Faucet Pay wallet po, mayroon pong Litecoin doon. Napaka-flexible po nun. Kung pupunta po tayo dito sa Faucet Pay wallet ko, ayan po, Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, Digibyte, at saka po Tron. Napaka-useful po nito. Lalo na po sa mga ibang app na ang tinatanggap lamang ay Dogecoin. So, ayun po, i-copy nyo lamang po iyon. Tapos po, punta kayo dito. Ilagay nyo lamang po siya dito para po kada mag-claim kayo, direct na pong papasok ang kiniklaim ninyo sa Faucet Pay wallet ninyo. Since wallet naman po ang Faucet Pay, huwag po kayo mag-alala dahil pwede po tayo mag-trade doon at pwede din po tayo mag-send ng pera doon na naiipon natin papunta direct mismo sa coins.ph natin. Ngayon po, since na-claim na po natin ang Litecoin, dito naman po sa Faucet, sa Ethereum. Ganyan lamang po, every 5 minutes po makaka-receive din po tayo ng 25 Satoshi. Ayan po, ilagay nyo lamang po dito ang Ethereum address ninyo. Tulad lamang po ng dati, ganyan lamang po, CAPTCHA. Tapos po, sagutin nyo lamang po iyon at automatic na rin pong papasok ang nakuha ninyong Satoshi direct sa Faucet Pay wallet ninyo o sa kahit anumang Ethereum wallet na ginamit ninyo. So, ganun lamang po kadaling kumita sa unang app na ito. At wag po kayo mag-alala, i-share ko rin po sa inyo mamaya kung paano ba mag-trade sa Faucet Pay wallet natin upang gawin natin itong Bitcoins o Bitcoin Cash at direct po natin itong itatransfer sa coins.ph natin. Ngayon po, pumunta na tayo sa ating pangalawang app na kung saan kikita din po tayo ng mga libreng cryptocurrencies ng napakadali. At ngayon po, punta na tayo dito sa pangalawang app. Ito po ay walang iba kundi si minigames na kung saan maglalaro lamang po tayo ng isang simpleng games at kikita na po tayo ng libreng Litecoin. Ganito lamang po siya. Halimbawa po dito sa spaceship, play lamang po natin. Ayan po, ganyan lamang po siya. Nakakakuha na po tayo ng mga libreng Litecoin. Ayan po, kung mapapansin ninyo, naka-receive po ako ng 2 Litecoins. So, punta po tayo dito ulit sa home. Tignan pa po natin ang ibang mga games. Dito po sa Cube Jump. Ito po yung pinaka-paborito ko sa lahat. Ganyan lamang po siyang laruin. Ayan po, makaka-receive din po kayo ng libreng Litecoin. Ayan po siya. At yan naman po ang ating pangalawang app. Kung mapapansin nyo po, naka-receive po ako ng 8 na Litecoin. And kung gusto nyo pong madouble ang Litecoins na nakuha ninyo, manood lamang po kayo ng isang simpleng ads. Ngayon po sa home, tignan naman po natin itong ball jump. Ayan po, ganyan lamang po siya laruin. Dito po, kikita kayo ng mga libreng Litecoins habang nalilibang kayo. Tingnan pa po natin ang iba. Dito po sa Cube Fall. Ayan po, makaka-receive po tayo ng mga libreng Litecoins. Ganun lamang po siya laruin. Dito naman po sa breaksticks. Ito naman po, iniiwasan lamang po natin yung mga obstacles. At para sa huling laro niya po, parang naglalaro lamang po kayo ng Flappy Bird. Pero dito po, kikita po kayo habang naglalaro. Ayun po, ganun lamang po. And naka-receive po tayo doon ng 1 Litecoin. So, balik po tayo dito sa home. Ayun po yung balance ko sa ngayon. Affiliate po, dito nyo po makikita ang affiliate code ninyo. And dito naman po sa account. Ayan po. Kung magpapalit po kayo ng password. And dito naman po sa payment. Ayan po yung mga live withdrawals. Ganun lamang po siya. Kung mag-withdraw naman po kayo, click nyo lamang po yung withdraw. Ilagay nyo lamang po dito ang Litecoin wallet address ninyo. At ayun naman po ang minimum withdrawal. Napakadali lamang po nitong kunin. Ngayon po, punta po tayo dito kay Faucet Pay.
kunin po natin ang Litecoin address natin. Click lamang po natin itong deposit. Sa mga wala pa pong faucet pay wallet dyan, ilalagay ko na lamang po ang link sa ibaba. Click nyo na lamang po yon to register. Ayan po, i-copy lamang po natin ito. Siya po yung ilalagay natin dito. Ganun lamang po. Ayan po, paste lang natin. Pindutin ang OK. Click lamang po natin yung withdraw. So yun lamang po para sa ating dalawang apps na pwede po nating pagkuhanan ng libreng Litecoins, Ethereum. Tapos po, papasok po sila sa faucet pay wallet natin. And ngayon po, punta na po tayo dito sa faucet pay wallet ko. I-share ko naman po sa inyo kung paano ba mag-trade from faucet pay papunta sa coins.ph natin. Punta lamang po tayo dito sa dashboard, sa user dashboard. And kung mapapansin nyo po, 140 pa po ang Litecoin ko dito, na which is kinita ko po siya kanina dun sa unang app. And nakalipas na po ang 5 minuto. So, ready na naman po tayo mag-claim doon ng libreng Litecoin. Ayun lamang po. So, dito nyo po ilagay ang Litecoin address ninyo. Ayan po, nakalipas na ang 5 minuto. Mag-claim po tayo ulit. Ayun po, sagutin lamang po natin ang CAPTCHA. Tapos po, sagutin po natin yun. Ayun po, mag-wait po ulit tayo ng ilang seconds lamang para ma-claim po natin ito. Ayun po, get reward. So, ganun lamang po siya kadali. Naka-receive na naman po tayo ng 70 Satoshi. Every 5 minutes po, claim lamang po tayo ng claim para makarami tayo. Ngayon po, tignan po natin sa faucet pay wallet ko kung pumasok na ba. And ayun po, kung mapapansin ninyo, 140 kanina, ngayon po 210 na. Legit na legit po at direct po itong pumapasok sa faucet pay wallet natin. Ngayon po, isi-share ko naman po sa inyo paano ba mag-trade dito. Halimbawa po, ang kinita nating Litecoin, paano ba siya gawing Bitcoin Cash or Bitcoin. So ganito lamang po ang gagawin ninyo. Punta po kayo dito sa tatlong guhit. Pindutin nyo lamang po itong coin swap. Ayan po, from BTC po, kung gagawin po natin siyang BCH, gagawin po natin siyang BCH, max lamang po. Ayun po, yung ma-receive natin. Pindutin lamang po na exchange. Ayun po, kung makikita nyo po dito, naka-receive na po tayo ng 406 na Bitcoin Cash mula dito sa Bitcoin natin. Ganun lamang po siya kadali. Ngayon po, subukan naman po nating iswap pa ang nakuha nating Litecoin into Bitcoin Cash. Ayun po. Pindutin po natin ang Bitcoin Cash dito. Max lamang po. Ayun po yung ma-receive natin. Make exchange lamang po. Ganun lamang po. So, ipon lamang po natin. Tapos po, i-transfer po natin sa Bitcoin Cash. And then, from Bitcoin Cash, isi-send po natin siya sa coins.ph natin. And ngayon po, isi-share ko naman po sa inyo kung paano ba mag-transfer from faucet pay papunta sa coins.ph wallet natin. Ganito lamang po, halimbawa po Bitcoin Cash or Bitcoin kung may Bitcoin na po ay naiipon or Ethereum. Halimbawa po, pindutin lamang po natin itong withdraw. Ayan po. Pili po tayo kung ano yung gusto natin i-transfer. Halimbawa po, ang laman ng Bitcoin Cash natin, dito po natin ilagay yung Bitcoin address ng coins.ph natin. So, punta po tayo sa coins.ph ko. Ayun po, punta po kayo sa BCH. Click nyo lamang po yung receive. Show my BCH address. Copy nyo lamang po. Tapos po, siya po ang ilalagay natin dito. Ayun po, ilalagay po siya natin dito. I-link lamang po natin. Ayun po, nakalink na siya. Balik po tayo sa withdraw. Bitcoin Cash. Ayun po, ayun na po yung Bitcoin Cash wallet natin sa coins.ph natin. Tapos po, click lamang po natin ang all. Ayun po yung fees.
ayun po yung marireceive natin Bitcoin Cash. Ganun lamang po siya kadali. Tapos po, place withdrawal nyo lamang po at marireceive nyo na po ito kung sa priority withdrawal within 5 minutes. Kayo po ang bahalang pumili. So yun lamang po para sa mga apps natin for today. Sana po kumita kayo and sana po may natutunan kayo. Pero bago po tayo tuluyang matapos, shout out po muna tayo. Shout out po kay Music Lyrics PH, Probinsya TV, kay Yukihira, Yervin Adun, at kay Ganado Channel. Maraming salamat po. At sa mga gusto namang pong pa-shoutout at pa-promote ng kanilang mga channel, comment lang po kayo sa ibaba at isa-shoutout po natin yan sa next video. So sana po may natutunan kayo for today's video. Once again po, this is Matthew TV. Thanks for watching. Mabuhay po kayong lahat.